guys, tatanggalin natin yan. Ayan. Ayan, apat na yan. Para matanggal to. Hi to my channel. Hi to my guys. Hello to my guys. Ayan, doon naman tayo sa kabila. Ayan. Ayan guys, tatanggalin natin yan. Ayan. Ayan, apat na yan. Para matanggal to. Patugas. Kailangan ng patugas. Ayan guys, ang sira niya. Ayan. Angat na siya. Nabasag na yung bearing. Ayan. Ito. Kita na yung kingpin. Yan ang papalitan bearing. Sa kabila. Ayan din. Patanggalin din natin yan. Ayan. Ito.
Sira ang kingpin. Sira ng bearing. Ayan. Parehas na silang papalitan. Para sabay na. Ayan. Wait. Ito nga pala yung mga parts na ipapalit natin. Ayan. Dalawang bearing. Ayan. Cover. 4 na bushing. Dalawa. Ayan. May mga spacer sila. Lock. Ayan. Ito ang pinakang kingpin niya. Kingpin. Okay. Ito ang bushing niya. Ba't ba lang isa lang? Isa lang ba yun? Dalawa. Ito. Ayan, dalawa. Ayan ang pinakang bushing niya. Yan si Bossing. Bossing. Papasok yan dyan. Gaganon. Ayan. Bearing yan. Bearing. Hapit guys. Gagada. Ayan ang bearing. Ano yung bearing. Ito yung natira doon. Kaya papalitan na. Alin ba yun? Ayan. Salamat siya. Yan, yun pala yun. Palitan natin yung bago. Ayan. Sira natin ang bushing niya. Ayan. Lumabas na. Yun, lumabas na pala yung Bossing yan. Yung pinaka-pin. Yan ang pin. Ayan. Ito po ang pinaka-cover niya. Ibabaw. Ibabaw. With fitting. Ayan. Ito naman ang pinaka-lock niya. Ayan. Ito po siya. Lock niya yan. Para hindi siya malaglag. Ayan dyan. Hanggang dyan lang po. At sa susunod na ulit.